hindi nga niya alam na nasa custody na eh. Mm -hmm. Oo, mm -hmm. so, o, na, inerlip na ng ano. Hindi niya alam na merong C-130. Wala siya. Blind talaga siya. Bulag. Huli na. Sakote na. what so Apple about that? This, this is all about hard work. luko, -luko. This is all about hard work. Huwag mo kami pinaglolo ko. Nagsalita na yang si go Ubahib. Ah, Matagal nang uh, nagkakaroon ng negotiation. Kaya hindi sinabi sa'yo, Abalos, kasi isa ka rin sa mga madadaldal. Di pa ho nag-uumpisa ang kampanya, pero nababahala na ho tayo para dito sa kandidatura nitong si uh, Ben Hur Abalos. Ha? Baka uh, inaakala ho niya yung mga pinagagawa niya na yan, eh, nakakadagdag ng pogi point sa kanya yan sa 2025 midterm election. Ha? sa acting, ha, sa pagdi-deliver ng speech at yung dramatic effect, eh talagang kuhang-kuhang share. Pero pagdating sa katotohanan, eh hindi naman siguro maniniwala dyan yung, ang ating mga kababayan. Bago ho tayo magkalimutan ha, bago magkalimutan, kasi ho pinipilit ho nitong si Marcos Jr., nitong si Abalos, yung si Marbil at yung si Tore, sumali na rin ho sa party. Bago ho magkalimutan kasi pinipilit ho nilang ipasok yung naratibo na itong si Pastor kay Kibuloy, hindi naman talaga surumurender. Bagkus na huli ng ating PNP. Bakit? Para huyan, para huyan Ha, doon sa mga isasampang kaso sa kanila ng mga abogado ng KOJC, yung si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya palalabasin ho nila na nahuli ang si Pastor Apolo Kibuloy dyan sa KOJC compound. Pero, tayuan mo yan, ha? Abalos, tayuan mo yan. Siguro daw mo mong tayuan mo yung mga pinagsasabi mo na yan. Dahil pagka merong naglabas ang ebidensya na hindi talaga nagstay yan si Pastor Apollo buloy dyan sa KOJC compound, paano ba yan? O, oh. Hindi ka natatakbo ng pagka-senador pagka nagkataon. Pero bago natin umpisahan ang ating talakayan, isang like at isang subscribe. Bago humatulog, umpisa, uh, pasadaan muna natin na mabilisan ito kasi napakainit ho ng ngayon ito, ngayon ito sa social media. Talagang uh, marami na hong nagagalit uh, dito kay Abalos yan sa kapulisan. Hindi lang ho sa mga ginawa nila sa kay OJC. No? Yung mga pang-aabusong ginawa nila dyan sa kay OJC member. Pati ho dito sa mga kasinungalingan, nahuli nat lahat-lahat itong si Pastor Apolo Cubuloy. ayaw pa rin ho nilang tak, -tak, tak tanggapin ang katotohanan na yung intelligence nila dyan sa loob ng kay OJC, Apple Park. Siyang like at siyang subscribe. Kung gusto nyo sumahal sa ating community, click nyo lang ho yung join button sa baba. Shoutout out ah, sa lahat ng uh, uh, uh bagong uh, subscribe dito sa PH Update. Hai, na nga mga kababayan, bago ho natin pasadahan itong mga punto de vista nitong si Sir Jason sa kaugnay dyan sa pagpupumilit nitong mag-aamo na to, nitong si Marcos Jr., yang si Abalos, yang si Marbil, na nahuli at hindi sumurender yang si Pastor Apolo Gubuloy. Pasadahan ho muna natin, i-remind ho muna natin yung ating mga kababayan kung ano ba ang mga naging litanya nitong si Torre noong uh, pumutok na ho ang balita na itong si Pastor Apollo Quibuloy, eh, sumuko na, okay? Pakinggan nun natin. Eh, wala na tayong magagawa. Nasa kustindihan na siya ng uh, mga kapulisan. Gusto ko lang natin patunayan dito na napakasinungaling ng administrasyon itong si Marcos Jr. At kung magagrab ho nila lahat ng credit sa buong Pilipinas sa lahat ng nangyayari. Sige na, kayo na lahat. <laughs> i grabho nila lahat. Sige, pati korupsyon, i-grab nyo na rin ng credit. Pagdating sa korupsyon, pagdating sa illegal na droga, lahat na, i-grab nyo na. May din naman kayo mag-grab uh, uh, ng credit. Eto, pakinggan ho natin itong si, uh, ano pangalan to? itong si General Torre. yung operasyon natin na huli or sumerender ba si Pastor? Ang exact details niyan, pwede ba si SIR Jim nang tanayin niyo, or si Gene Fajardo? Hmm. Kasi, Pero, initially, I don't know the exact details. Hmm. Ouch! Yun ho ang katotohanan doon. Imagine, imagine, imagine nyo na lang ho, mga kababayan, kayo ho ang commander on the ground. Kayo ho ang amo. Yeah, ikaw, kayo ho ang boss dyan eh. Ah, meron ng ngyayaring negotiation between dito sa kampo ni Pastor Kibuloy at dito sa ISAP. Wala kayong kaalam-alam. Ngayon, ngayon ho, bigla ho kayong lilitaw sa media, ha? magpapabida ha? at igagrab lahat ng credit dyan sa pagsuko na yan ni Pastor Apollo Kibuloy. Ha? 16 days, remind ko lang ho kayo ha, 16 days ho lang nanatili doon. Kaya yung, malamang, yung pressure na binigay kay Pastor Apollo Kibuloy, isa ho sa mga dahilan ng pagsuko niya. Pero meron hong mas malalim na kadahilanan kung bakit sumuko na ho siya. At sa tingin ho natin, basbas uh, -bas na rin ho yan ang uh, advice ng mga kaibigan niya o yung mismong abugado niya na kailangan na, kailangan na niyang sumuko dahil nakita ho natin kah kahapon yung mga miyembro ni Pastor kibuloy eh handa na rin ho. Naririnig ho natin ang kanilang mga litanya, eh ready ready na ho silang makipagbalagbagan sa mga polis. Okay, malinaw ho. Yan ha, malinaw ho. Mali maliwanag pa ho sa sikat ng araw. Ang sinabi netong si General Torre, noong, na noong na uh, lumabas yung balita na sumurender na si Pastor Apolo Gibuloy. Eh, ilatag mo muna natin para para malinaw kasi ang na hong uh, minekos mekos na ho ni Abalos ang uh, kumbaga ang mga kaganapan doon sa kanyang doon sa nangyaring uh, press conference kani kaninang hapon na ha? kaugnay diyan sa pag suko na yan ni Pastor Apolo Gibuloy. Hindi ho siya hindi ho siya nahuli bag sumuho. Ah, wala na yan. Kumbaga, ano na eh, tapos na rin naman eh. Wala na naman tayong magagawa. Kahit ano pa naman yan, nasa kustodin na siya ng polis, di ba? Ang issue lang mo dito, papakita lang ho natin kung gaano, ka, pa, ka gaano ka, katindi ang pagiging oportunista, gaano katindi ang pagiging sinungaling nitong administrasyon na to. Heto mga kababayan, ikaw abalo sa panindigan mo yan. Siguraduhin mong tatayuan mo yung mga pinagsasabi mo na yan na nahuli niyo yan si Pastor Apolo Ibuloy. Heto Okay? Umamin na ho yung si Torre na wala siyang kaalam-alam. Blindsided -blind ho siya. Hindi, hindi ho siya inimpormahan kasi isa ho siya sa mga madadaldal. Ika nga. Eto. Ngayon, kung nahuli ang, yung, si Pastor Kibuloy dyan sa uh, KOJC Compound, 16 days ho sila dyan. Ang ginawa ho kay Torre, inutusan ho siyang maghukay dyan sa ilalim ng uh, Jose Maria College. 5,000 police personnel pina, pinaikutan ho nila pinasok ho nila, nagsiksikan dyan sa OJ si Compound, ya ang 5,000 police personnel na yan, wala ho silang nakitang Pastor Apollo Kibloy. At base doon sa ating nakitang kutis, ah, yung uh, complexion nitong si Pastor Apollo Kibloy, eh, nangitim ho siya. <laughs> Saan ho ba naman kayo nakakita ng uh, nagkulong tapos biglang nangitim? Wala akong ganun. Mangingitim lang ho kayo kung uh, nasa bukid kayo o kung anong, anong ginagawa niyo dyan sa labas. Uh, ibig sabihin no, nasa labas si Pastor Apolo Kibuloy. Ha? Uh, pinapanood niya ang mga ginagawa ng mga kapulisan na to sa malayo. Nakikita niya ho sa malayo ang mga pinagagawa niyang si Torre. Tatayuan mo yan, uh, Abalos, ha? pagka merong lumabas na mga ebidensya na hindi talaga na natili dyan sa kay si Kompanya, si Pastor Apolo Gibuloy. Naku, tostado ka na naman. Eto ho, ang word lang naman dito ay yung uh, tinatawag na nahuli. Ha? Ah, pinakita namin na nakatrap na siya, Apollo Gibuloy. Huli na siya. Tsaka lang siya namilit na sumurender for us. huli na, sakote na. What's so apple about that? this this is all about hard work. Loko loko. This is all about hard work. Wag mo nga kami pinagloloko. Nagsalita na yung si Gov Ubahib. Ah, matagal nang nga uh, nagkakaroon ng negotiation. Kaya hindi sinabi sa iyo Abalos kasi isa ka rin sa mga madadaldal. Isa ka rin sa mga hindi mapagkakatiwalaan na sa mga gabinete ni Marcos Jr. Tanggapin niyo na ang katotohanan na walang tiwala ang sambayan ng Pilipino sa administrasyon na 'yan. Pati yung si Pastor Apolo Kibuloy, wala rin tiwala. <laughs> Yun nga ako kasi, ah, itong uh, litanya ho ni, ano na to, Abalos, ah, linabas yan bago nagsalita yung si uh, Governor Ubahib. No, ang sabi ho ni Governor Ubahib, eh, correct me if I'm wrong ha, Five days ago pa, bago mahuli si Pastor Apolo Kibuloy, meron ng talks. Ah, Uh, tinawagan na nitong si uh, Atorne Turion, itong si Gobo para maging uh, uh, gumit na uh, dito sa mga AFP at dito kay uh, uh, Pastor Apollo Kibuloy. Yun ho ang katotohanan. Hindi ho siya na corner. Hindi ho siya na kote Wala hong nangyaring cornera na wala hong nangyaring sakotehan. Okay? Abalos, five days. Correct me if I'm wrong kasi ay, ko ayoko nang balikan yung ano ni ano orin niyo na lang sa uling video natin. Marami ng talks bago bago sumu, sumuko yang si Pastor Apollo Buloy sa ISAP at hindi sa AFP. Si si Avalos eh, hindi rin ho siya kasama sa usapan, no? Kaya maliwanag ho 'yun mga kababayan. Si Abalos, kumbaga dito sa issue na to, isa ho siya sa mga opportunistang epal na sinusulit ang issue para sa media mileage dahil nagbabalak usyang siyang tumakbo ng senador sa 2025. Ilatag na ho natin ang katotohanan dito, wag na ho tayong maglukuhan. Kaya ho nag eepal yung si Abalos dahil meron ho siyang balak na tumakbo sa 2025 midterm election. Kasama ba ho siya sa official lineup nitong si Marcos o hindi? Yan ho ang katotohanan dyan. Ah, majority naman sa mga ano na yan, sa mga uh, line lineup ni Marcos Jr. kung atin titingnan ngayon mga panahon na to, eh todo-todo ang pagpapabibo sa social media. 'Di ba ho? Ito mga kapay, wala na daw, wala nasa na daw itong si Pastor Apolo Hibuloy. Huwag niyo lokohin ang mga sarili niyo sa bagay, no? Ah, uh, ganyan naman ang kasi ang tingin kasi ho, kaya ganyan ho magsalita yung mga tao na yan. Natantya ho nila ang sambayan ng Pilipino. Ha? Nakuha ho nila, ganyan lang palang lukuhin itong mga Pilipino na to. Kaya feeling ho nitong mga bangag na to, kahit anong lumabas sa kanilang mga bibig, ay eh, pinapaniwalaan ng sambayan ng Pilipino. Kaya, kung nakikita nyo ho yung mga post na yan about sa kay Abalo, Abalos o kay Marcos Jr., eh, magkomento ho kayo. Sabihin nyo ho yung saloobin nyo dito sa mama na to. Kasi pagka nagkataon, eh, lulubus-lubusin ho nila yan. Mamaya't maya inala tayo ah, sa mga kasinungalingan na ipinapakalat nila sa social media. Sumuko. Nung wala ka nga kaalam-alam, meron negotiation. Nung meron ka natanggap na picture, nahuli na si Pastor Apollo Kibuloy. Ito talagang si Abolos. Ito mga kababayan, basta siguraduhin mo, tatayuan mo yung mga ano mo, litanya mo na yan. Ha? Ha? Ito mga kababayan, paglabas pasok ni Kibuloy sa KOJC, kwentong kutsero lang. Paano kwentong kutsero? Oh, paano ang kwentong kutsero? Sige nga, paliwanag mo nga sa amin. Meron pa kayong gina ginamit na ground penetrating radar. nagdeploy kayo ng mahigit sa 5,000 na uh, police personnel. nag kayo dyan sa KOJC compound. Kung kwe kwentong kat kat kwe uh, kutsero na labas-pasok yung si Pastor Apollo Kibuli, wala naman hong ganong kwento. Ah, Uh, nagpapahaging na naman itong si Mang, uh, Mang Ben eh. Ang issue lang naman ho dito, kaya nagpupumilit yung si Abalos at itong si Marcos Jr. na nahuli nila itong si Pastor Apolo Kibuloy sa kanilang uh, mga imagination. Para yung mga nakaabang na patong-patong na kaso sa kanila, eh humina. Kaya, yeah, lang naman ho yun. Para ho yun sa mga kasong. Kasi pagka talagang nahuli dyan si Pastor Apolo Kibuloy, baka meron pa ho silang mapakulong dyan obstruction of justice. Pero wala nga ho dyan si Pastor Cubuloy. Ha? Ah, hindi ho siya nahuli dyan. Bagkos eh, sumurender ho siya sa Armed Forces of, the Philippines. Hindi sa, eh, hindi sa PNP, hindi kay DILG Secretary Ben Morales. Anggapin nyo na ang katotohanan na, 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 natalo kayo dito sa isang to. Ito ho ah. ito, sandali lang. Lagay ko lang ho dito ito. Tapos, ito pa ho. Itong matindi dito. Nakita ko lang to kay Brigadier General Orlando E. De Leon. Ito mga kababayan. Ito talaga nga magkakajamming na to eh. Matindi ho. Marco Seis Kibuloy did not surrender but he was arrested. Palakpakan ho natin ang mga bangag. Anak nang to una, walang, walang pananakit na nangyari, walang arma sa mga pulis. Nandun yung mga pulis para magsilbing proteksyon sa mga KOJC member. Ngayon naman ho, uh, nung sumurrender, hindi daw ho sumurrender bagkus eh, na <laughs> yeah wala na ho talaga. Itong presidente na to, suko na ho tayo mga kababayan. Okay. Tapos, lagay ko dito to, itong kay Marcos Jr. Lagay ko dito yung kay Torre at kay Marcos Jr. Ayan o mga kababayan, dito sa bahagi ng video natin na tumabilisan lang huto ito. Pakinggan lang ho natin na mabilisan ang mga punto di vista. Ito si Sir Jason sa kaugnay. Diyan sa mga pinapakalat na fake news, ito ng mga GMA, eh, nagpapadala ho sa fake news. O, oh, GMA ho ang nag-ano niyan. Eh, ba't nyo pinablish yan? Di nyo ba nakita? Di nyo ba narinig yung uh, statement na si Gobo Bahib? Surrender nga sa isap! <laughs> nagsusumigaw na ang mga testigo at ebidensya na sumurrender siya, merong naging mediator sa pag-surrender niya. Bakit? Arrested pa rin. Mga bangag talaga, ng na Ganyan, ganyan, ganyan ho? Ganyan ho ba gusto niyong presidente? Ito ah, na ho, si Sir Jay. Sir Jay, ikaw, naman. <laughs> Banatan mo, Sir Jay. Tinanong ka agad eh, ng Davao uh, Newsman at pati yung mga galing pa ng Maynila na nasa Camp Katitipan. Tinanong oh. si uh, General Torre, si oh. uh, Nick Torre. Sabi niya, sir, ano raw, uh, sumurendo na raw. Sabi niya, wala akong alam eh. Sabi yeah. niya, mm -hmm. doon lang kayo magtanong kay Secretary kasi siya ang naglabas, nag, nag, post kasi si Abalos. na, Ay, ito, ito. ano, na nasa custody na si uh, uh, Pastor Kibuloy. Wala talaga, blind talaga si, ano, si uh, Torre. Wala siya kaalap-alam. No? Mm -hmm. Wala Noong silang alam, oras na yun. Wala silang alam oh. sa pagsuko. Kaya katunay, isipin mo, ang dami isipin, polis hindi dito. hindi wala niya alam, alam na, ano, eh. Oh. Hindi nga niya alam na nasa custody eh. mm -hmm. mm -hmm. so, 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 na eh. napapunta na, inirlip na ng ano. Hindi niya alam na merong si 130. Wala siya. Blind talaga siya. Bulag. So, Sir J, ibig sabihin nun, uh, talagang eto uh, itong sinasabi na, na si Pastor Kibuloy ay eh, dito po sumuko sa compound. Uh, ng uh, Kingdom of Jesus Christ ay hindi totoo to. Kasi yung hangar ay maraming polis doon. Ano, imposible namang hindi itatawag kagadyan kay uh, kaya Ginoong Diwata ay eh, Diwata. tore So, unang-unang makakaalam yung uh, pinaka-ground commander dito. So, ibig sabihin, uh, blind siya, siya yung nag-offer dito, siya yung nagsilbi ng arrest warrant, pero wala siyang alam na detail sa pagsuko ni Pastor. Ibig sabihin nito talagang uh, totaling... Hindi niya talaga. alam talaga. Wala siyang alam talaga. Kaya nga, yung reaction niya, alam. Nung, kaya kami oh. tawa ng tawa nito, Chlorine, kagabi, ang, yung unang reaction niya, uh, wala akong alam dyan. Sabi niya, mag, magtanong na lang kayo dun sa... <coughs> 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 Mm. kay secretary, o kaya sa spokesman ng PNP sabi niya oo oh, sir Jing ang uh, tingin ko ang alam niya lang eh yun talagang uh, maghukay na lang siya no? at maging yeah, miliyon yeah. na lang siya yeah, ang alam niya tumatagusap din dingding si Pastor mm. oo oh, oh. may tama tumatagusap ano <laughs> yan multo pero okay na rin, no? Kasi eh, nagsawa na tayo sa pagmumukha nitong si Tore, no? Grabe po itong, a uh, uh, ano na to, itong uh, kay Tore. Talagang harapang kasinungalingan, eh. Talagang ginagawa po niyang uh, sunblock yung kasinungalingan. <laughs> Master Judea, mm. sa tingin mo, bakit oh. ng uh, ano to, ng PNP na dito na huli sa compound? Para humina ang kaso laban sa <laughs> Kasi patong-patong ang haarapin nilang kaso. Pagka nagkataon, pag na, na pagpumilit nila na dyan nahuli si Pastor Apoli Buloy. meron pang obstruction of justice. <laughs> Ganyan o kawalang itong administrasyon na to. Kaya kung meron mang ebidensya itong si Pastor Apolo Kibuloy na namimingwit, nagtatanim, o nag nagkagapas, o kung ano pa man, ilabas na ho yan sa marami. Hindi simple lang ang sagot dyan, Boss ah, Ito ah, balik ko muna yung sinabi ni uh, Coach Oli kanina. Yung balak talaga nilang manakit kung may haharang. Kasi kung matatandaan ninyo, yung unang intel na na natin ay uh, pinagbabawal nila yung may takip yung muha, Pinagbabawal nila magvideo. So mm -hmm. ibig sabihin tayo, kasi tayo yung vlogger. No? Mm -hmm. So, so mm -hmm. kung bakit bawal yung unang kamas para ma Lipat na ho natin doon sa portion na uh, pinag-uusapan nila ng malaliman yung kung bakit pinagpipilitan itong si Abalos at itong si Marcos Jr. na nahuli itong si Pastor Apollo Cribulo dyan sa KOJ, si Compound. Mo Ayun mo ito, at para aprobahan naman ito ng mga boss niya, mm. pare-pareha pare, <laughs> silang <laughs> pare, mga na, ogag. Ay, imaginein mo, ah, si Pastor Kibuloy miss na miss na yan ng mga tao. Yes. Pare. Kung dito nahuli at nakita nila, baka hindi nila nabit-bit palabas yan. Correct. Oo, oh, mo, ilang tao rito yung yaya. At saka, at saka, sa tingin nyo ho ba, papayag yung si Tore Oh, ito na lang, bibigyan ko kayo ng uh, senaryo. Kunyari ako si Tore. Ah, napakarami ko ng uh, uh ko sa uh, kritisismong inabot dyan sa uh, diyan dyan sa KOJC. Halimbawa ako si Tore, naging meme na ako sa social media. Ah, pinaulanan na ako ng samot-saring uh, panglalait. Uh. Matindi yung ginawa kay Tore. Ngayon, si Pastor Apollo Kibuloy ay eh nasa KOJC. Sa tingin nyo ho ba, hindi ako magwawala para hindi makaalis yan at ako, mag, ako ang kakalad ka na hawak sa kamay niya at magpapapicture na akong nakahuli sa kanya? Sa tingin nyo ho ba, hindi ko gagawin yon kung ako si Tore? Oh. Sa tigas ng mukha ng mama na yan, sa tingin nyo ho ba, papayag yung si Tore na lumipad si Pastor Apollo Kibuloy na hindi siya kasama? Sige nga. Sandamakmak na panlalait Ah, kung ano-ano nang pinangalan sa akin, diwata, unli ah naging meme na sa social media, ah, sa mga kasinungalingan na sinasambit niya, kagaya na lamang dyan sa uh, uh, hukay dyan sa uh, basement ng ano, di ba? I-Photoshop daw. Napakaraming kalukuhan na nangyari. Sa tingin niyo ho, sa lahat ng hassle na inabot, pambabatikos na inabot nitong si Torre dyan sa pananatilin lang ng 16 days Diyan sa KOJC compound. Kung sakaling nandoon sa hangar, nandoon sa uh, compound si Pastor Apolo Kibuloy, kay kung kayo ho, yung si Torres, sa tingin nyo, paaalisin nyo siya? Sa tingin nyo, paliliparin nyo siya na hindi kayo kasama? May Meron lang hong saltik ang maniniwala na yung si Pastor Kibuloy, nahuli, nandyan siya sa KOJC compound. Merong saltik lang ho ang maniniwala sa totoo lang. Yes. Ngayon, <laughs> isa pa, eh, sino maniniwala sa inyo? <laughs> sino maniniwala sa inyo, eh, si Bongbong Marcos, sinabi nga na walang polis, walang polis na may baril, baril. na pumasok <laughs> <laughs> dito. Kitang-kita natin, kapal pa ka. ni hindi nyo pa nga kinukorekt di pa kay nag-a-apologize dun sa kasino niyo nyo na yun, eh. <laughs> so, sino maniniwala sa inyo? Dalawang beses niya ano, pa inulit Yes, yun. at meron pang ano, meron pang isang beses na itong si uh, PRO 11, Atore, uh, dininay niya yung hukay. Yes. At sinabi niya, ang yabang-yabang. Sabi ko ay, eh, sabi nga ni, ano, eh, ni, uh, mayor, ni, ni Mayor, mayor Basti. Ni mayor Baste. Sabi talaga ni Mayor Basti. Kita mo, siya mismo ang nagpapahamak sa sarili niya sa kayabangan cool. niya. Ano sabi niya? Toryon, patunayan mo na may hukay dahil kaya kong gawin sa Photoshop 'yan. Oo. O ano nangyari? Sinama natin. Ah, mentore, Tory pala, Tory, Toryon kasi magkatunog, magkatunog. O sabi niya, ano ano at sabi ni Tory kay Toryon, pan pa ano mo, bigyan mo ko ng ano, pano mo tingnan mo kung ano. I-prove mo. I-prove mo sa akin na totoo 'yan. So ang ginawa ni Toryon, pumunta kasama ng media. Hindi dipinapasok. Building of Officers ng LGU ng Davao, pumunta. Ayaw, din Ayaw rin yung papasukin? Ayaw rin papasukin. Oo. Oh, until, nung kinaumagaan na yung mga senador na, pumasok, mm -hmm. nakita, ba, maayos na. Oh. Ah. Maayos na. Pero magaling no. yung ginawa nila, tinambahan ka ng kahoy, ah. Oo, no, maayos ah. na. So, pagdating sa Senado, Umamin siya. Mm -hmm. So nag-de-deny siya at pagdating sa Senado, umamin siya na may hukay talaga. Ayan you know. So ibig sabihin, Noor. PNP sino ngaling? Correct. Region 11 uh, director Datoré, uh, sino ngaling? Ayun. Hindi magano, hindi magsisinungaling ng mga video uh, mm -hmm. 'yung mga ano mo sound bites mo. Mm -hmm. Nagkalat lahat ng kasinungalingan mo, ginawang ka na nga ng meme. Eh. Yeah. Dahil sa sobrang kasinungalingan mo. Wait Ngayon, the... sinong maniniwala sa inyo? kung mulat mula pa ng nagsisinungaling na kayo, anong sabi ng presidente natin ngayon? Yung statement niya, si, si Pastor Apolo Kibuloy daw mm. ay nag-request lang ng AFP personnel mm. para siya sumuko. Uh mm. -huh. Sino maniniwala sa'yo? <laughs> ay na nga mga ah, para paigliin na natin itong ati-reaction video na to para magsitulog na rin ho tayo. 'Yun na nga, ilagay nyo ho yung sapatos nyo dyan sa sapato, uh, sapatos, sapatos ni Tore sa inyo. Ha, imagine niyo kayo si Tore, nagpagod kayo kung ano-ano na tinawag sa inyo pati mga pamilya no nadamay eh, na dito sa issue na to. Talaga 'yung iba below the belt pero tayo dito tayo nang dadamay ng pamilya dito. Okay? Doon lang ho tayo kay Tore lang ho tayo, focus lang ho tayo kay Tore sa mga nagdaang video natin. Ngayon tapos na. Uh, tingnan natin kung anong mga ususunod na kabalbalan na gagawin niya si Tore, no? Tingnan nyo ho, kung kayo ba hi, itong si Tore, nag-request itong si Pastor Apolo Kibuloy na AFP, na sumurrender siya sa AFP, at uh, kung kayo ho ba si Tore, na, nasa lobes o siya ng KOJC, papayag ho ba kayo, hindi nyo ba kakalad ka rin si Pastor Kibuloy? <laughs> hindi naman niya makakalad ka, ibig sabihin, ma yun lang ho yung term na ginamit natin. Kasi, Kumbaga doon sa tagal ng paghahanap, sa dami ng stress na idinulot at sa tindi ng pressure na ibinigay sa kanya, yun ho yung term eh. Talagang ako ang bibit-bit, akong hahawak, akong magpapapicture sa tabi mo Kung nakahuli sa'yo. Yun ho yun eh. Reward niya yun eh. Bakit niya ipamimigay? Ito ang matindi ho dito. Ito ang matindi dito. Ah, noong sumurender... Si si natin na kimuloy, huli si Pastor? Ang paginig. exact details yan, pwede ba si S.R. James nang tanayin niyo or si Gene Fajardo? Pero, eh, initially, I didn't know the exact details. Paginig. Ouch! Ah! Di ba? He really don't know the details. Huwag niyong pilitin kung di niya alam. Ayun na nga mga kapabahay, dito na hoon natataposin ang ating uh, reaction video. Kung di niyo pa hoon napanood video na to i-click niyo na. Maraming salamat. Mag-iingat po kayong lahat. Mahalin natin, Pilipinas.